Hello Tarlaqueños, welcome back to our YouTube channel. So, may papakita ako sa inyo, siguradong magugustuhan nyo. So, in 1, 2, 3.
So guys, yun no, may isang bundok dito sa may Sitio Baag. Pwede nyo akyatin para makita nyo yung 360 view ng sunset. So, hello Tarlaqueños, welcome back to our YouTube channel. Yun nga guys, nandito ako ngayon sa Sitio Baag. So, nasa taas ako ng Mount Baag. So, dito sa pinaka-peak na to is makikita nyo yung 360 view ng San Jose Tarlac. Yun guys, perfect dito lalo na paggabi. So, pwede kayong magtayo ng tent, so mag-picnic. So, much better kung pupunta kayo medyo hapon. Pero sa ngayon, medyo pangit yung panahon natin. Kasi tuwing gabi is umuulan. Pero ang ganda, grabe. Yun guys, thank you ulit sa suporta nyo sa Exploring Tarlac. Sana patuloy yung panonood nyo ng mga videos natin para matulungan natin yung page natin and then yung YouTube channel natin. Panoorin din ninyo yung mga ibang videos natin na naka-upload. So, don't forget to subscribe, like, comment, and share the videos and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong upload natin or bagong tuklas natin dito sa Tarlac. Once again, thank you and God bless.